it's our season ender. Yes. It's the episode 13 of season 8. Ito po si Alwin Ignacio, the Divo That You Love. Kasama ko, aking ibigang bonggang bongga. Glency Bongga! Ito po ang Nakiti Show. Ang Tari na Talakayan Showbiz Edition. And what a way to Correct. end our Season 8. Kasi naman, pinatapal niyo Oo po ang man. aming mga puso. Kasi po, we have 7,190 organic subscribers. Ay wow! wow. Again, seven. again, again. Maraming, maraming, maraming salamat po sa pagsuporta sa pagmamahal, sa panonood, sa pakikinig, at syempre po, sa pagpapadala sa amin ng mga mensahe Correct. dito sa The TT Show. At para mas lalo kayong maligayahan, mas lalong tayong kiliging lahat dahil nga sa aming Easy Run, ang pag-uusapan natin siyempre pa ay ang tinagura ang Southeast Asian Superstar Pop Group, Kare. ang SB19 na sa kasalukuyan ay umukit muli ng pop culture kasaysayan. Bakit kanyo? dahil sila lang naman ang kauna-unahang Southeast Asian boy band. Mm -mm. Hindi lang first Pilipino, ha? Southeast Asian boy band. At yun na nga, kauna-unahang Filipino group na nakapag-perform sa pangmalakasang YouTube Channel sa Japan, ang first take kapigigan Glenn. Kamul ka ba ang views ng Gento song ng SB19 sa first take as of this hour? Ayan, syempre, ano, after more than 20 hours ng, uh, dun sa YouTube, ay meron na silang uh, 700, more than 782 Ah, uh, thousand views. So, oh, diba? Palak pa. Road, road to one si million na yun. Uh, for sure, ano, by this time, ay nasa one million na yun. I'm sure, pag binilabas ang mga dapat ipalabas, ay talagang baka more than one million pa ang aabutin ng gento. Ako kinakatuwa ko doon, kasi kaon sa kaon na pagkakataon, Pilipino ang nakapag-perform. Yes. Kasi alam niyo po ba, ang first take ay isang sikat na sikat na Japanese YouTube channel mm -hmm. na may More than 9 million, million no? subscribers. Correct. At syempre po, pangarap namin sa The City Show <laughs> na kami ay makalala oh sa first <laughs> day, 9 million organic subscribers ang target namin talaga. Yung 1 million na nga lang, no? Diba? ba? Pero parang feeling namin, dahil sa pagmamahal niyo ma-achieve namin yun. Correct. Pero 9 million subscribers is something. At ang nakakatuwa pa doon, bago mag ang SB19 ng Gento, grabe po ang support ng Billboard Japan sa kanilang performance sa nasabing pang manglakasan na show. Oo, At ano nakaka-impress sa performance ng Boys Lee? Nung napanood mo ito sa First Take YouTube channel. Yun nga, kasi kaya nga to First Take. Kasi isang take lang. Yes. Kaya, kumbaga, syempre, ano, ah, uh, uh, isang kumbaga lalabas yung galing talaga ng ano ng grupo oh, di ba oh. at yun nga no napanood ko talagang stripped down version ng Gento talaga yes, ano yes. ang bongga ang galing talaga nila talagang lumabas yung boses nila oh, oh. yung kagalingan ng boses ng bawat isang membro oh, oh. grabe at syempre kaya nga first take then bago walang walang re, wala, yun edit nga di eh, ba diba? oh, oh. para kung mga sa sa pelikula pelikula ang tawag yan tuhog tuhog dire dire chuto ito ito ano, this oh, oh. is siguro ka Walang pwedeng pagkakamali. Oh, At kitang-kita mo yung formation. Ha? Talaga, si Pablo talaga, si Pablo Nasa is a genius. Yung formation nila from pinakamababa sa boses, from Ken mm -hmm. Suson, pag -anon, pinakamataas na boses, yes, Kestel. Kestel o -o. At ang nakakabali pa rin, ang parang nagbabacktrack talaga si Ken. Correct. diba Kasi parang buong kanta kinakanta niya oh, pero oh, naka oh. naka bass voice. Correct, correct. Diba? At ang guwapo, guwapo, guwapo talaga ni Josh Kale. Oo. Oh, oh. No, siya pa daw yung nasa As gitna. Diba? naman diba? sila pero saka hindi. Pero iba yung iba yung dating ni Josh uh oh, oh. no. saka parang alam niya makipaglaro sa camera, uh, ah, diba? Talaga alam niya kung kailan dumadaan yung camera oh, niya. Kusang... Tapos bigla nang twinkle yung eyes, uh oh, 'di ba? diba? Oh. diba? <laughs> tapos si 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 Pablo Ren. Ngayon ko lang na-realize, ang ganda niya pala. <laughs> ang ganda talaga. Di ba? Siya so yung parang, <laughs> ang ganda lalaki. Oo. Na meron pala talagang magandang lalaki. Oo, si Pablo po ay totoong magandang lalaki. Oo. Kaya di na ako nagtataka, marami fanboys si Pablo. Mm -mm, Dahil mm -mm. Ang ganda niya pala. Sabi ko, sabi ko super yung close-up niya. Oo, correct. Diba? Tapos talaga, walang pores, tapos ang soft-soft ng features pero nag mm -mm. pero astig yung mga bagsak ng mga, ng mga words yeah, habang kinakanta niya gento. Tapos, ang lambot-lambot ng face ni Justin De Jones. para talaga siyang Disney Prince. Oh, <laughs> oh, correct. Oo, para okay. ay, parang pag ako si Snow White, itong halik hahalik sa akin. Magigising ako oh, talaga. Nga. Siyempre, <laughs> diba? hindi nagpakabog si di ba? Yes. <laughs> ang mga ad-libs oh, ibang oh, klase. <laughs> And of course, the force of Ken Susson. Uh -oh. Iba talaga yung bokes ni si Ken. Parang hinahalo kayo sa kailaliman na kung yung saan yung nagagalik. Deep, deep voice yung deep talaga. voice talaga. Yung deep voice talaga. Yung talagang... And then, there is something about his kayumangging skin. Correct. Na nag-stand out talaga because of that white backdrop. Oh di diba? Kitang-kita mo talaga na ang talagang, Ken sobrang deserving, deserving mo talagang tawagin pambansang gwapo ng Pilipinas. Saka okay. gusto ko yung buhok niya ngayon. <laughs> oo. Oh, Ang gwapo-gwapo kasi guapo. may mga pa, para may mga pasla, may mga pa -side siya sa kamera ah, camera. Ah, okay. Na dumadaan At talagang dapat natin papurihan kasi pambihirang pagkakataon to. Talagang Oo. kasaysayan ang kinang inukit sa pop culture. Naging ka-level na nila sila, ano, di ba? Harry Styles. Diba? At saka si V ng BTS. O, di ba? Ang mga taga uh, Stray Kids. Kasi talagang, ang, I think, ang, ang first take is talagang parang puro sa Japanese artists la. At talagang, pinipili nila Oo. na mga imported uh, artists. E yeah. eh, talagang yung, kung hindi up and coming, talagang sikat na sikat uh oh. na. Oo. oh, pulak pa ka naman natin Correct. si... Correct! Uh, pulak pa ka naman natin si B90. Pablo Nase, si Josh Cullen Santos, si Jasmine Dujos, si Ken Susol, and of course, Estelle Ahero because they're really, really making our country proud. Uh -oh. Talagang winawagayway nila uh -oh. ang bandila ng Pilipinas pagdating sa husay na pagkanta. Correct. Not diba? only as a group ha, kasi etong grupo eh, pero nag-stand out rin sila individually, uh -oh. di ba? Individually kasi alam naman natin lahat at they uh -oh. have their own projects, they have their own their concerts, own singles. their own uh -oh. singles. Pero ito, nakakatuwa yes. na solido, buo sila. Kasi may nag-comment sa amin na parang lagi na lang kentel, kentel. lang daw. talaga po lagi kentel, <laughs> kentel. Kasi nga po, kasi sa house, bias kentel, cheaper, ano? <laughs> hindi ko na din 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 ay. Correct, eh, kentel <laughs> cheaper. <laughs> kentel cheaper. Eh may ganitong pagkalaki-laking balita about them. Mm -mm. Kailangan talaga palakpakan at pag-usapan ng SB19. Correct. Because hindi natin alam kung sino ang susunod na Filipino artist na ma mapapalabas o magpe-perform sa first take. Everyone is keeping their fingers crossed na sana meron silang second take sa first take pero Pinoy SB19 balad naman ang kantahin. Oo nga, correct. Diba? Kasi ang dami na lang balad. Ang tiyak Kasi doon, marunig lalo yung mga Mas lalo yung ano, pag ballad, diba? Oo, lalo kung gano'ng kahusay at kagaling ng mga bukisan ng mga lalaking ito. Talagang, boys, thank you. Thank you for making this country proud. Talagang, We hope after first Take, more international uh platforms Correct. ang magbubuka sa inyo sana makapag uh, Uh, marami pa yung Di ba yung dinidream nila Makapag-perform sa Coachella Oo, Sa saka festival Sa, ano, sa UK pati, di ba? At makapag-concert sa UK At syempre Ang ultimate dream natin lahat Bakit sila mag-perform sa Grammy yes. Sa MTV Music Awards mm -mm. At sa kung saan saan pa Slowly but surely The dreams are not just happening Are not just manifesting Nagkakatotoo And it's because of the talent of the boys And it's because of the fan Ng mga Ng mga SB19, grabe ang pagmamahal sa at support pa ng 18. Correct. Kung kami nga po, mga inyong abang lingkod sa The City Show, ay minamahal ng 18, how much more pa ang pagmamahal nila sa talagang iniinilo nating lahat yes. ang SB19. O, diba? Dahil masayang-masaya kami ng kaibigang bonggang-bonggang, eto na, ang aming mga favorite-favorite at love-the-love love ng mga message centers. Uh -huh. Basa, kaibigan Glenn. Ayan, galing kay Azil. You two are fun to watch. Decent at polite. Oh, decent <laughs> daw at polite ang mga remarks nyo. Thank you. You are so welcome. Yes. Para ba bigla ako na rin doon sa decent? <laughs> at tuwang-tuwa naman ako doon sa polite. Oo oh, Eto, Glenn, ikaw ang gusto ko mag magbasa nito kasi sa uh -oh. ikaw ang ano niyan, di ba? Meron kang side story dyan. Uh Oo. -oh. Actually, itong ano, itong uh, uh, Me message ni... Uh oh, na nag-comment si Rudy Bacani Ah, uh, nag-comment siya sa aking uh, YouTube channel kung uh, inupload in-upload ko yung uh, yung uh, version ni Estelle ng All By, By Myself. myself. Oo, oo. At talagang nag-comment siya doon na dapat daw ano ah uh, sabi niya nga dito sa comment niya, it's actually me na nagsabi noon na yung title ay dapat all by myself. Oh. style, <laughs> dapat daw yung all by myself I all by myself. Yes. Ayan. Thank you, Rudy. At Rudy, ang galing mo. Napaka-witty, no? Correct. Ito na. Pag-essay writing contest, At, <laughs> ito, gustong uh, sa amin ni Miss Ni Marlon Nasette. Marlon Nasette Marlon is a, a a friend na nakakausap ko sa Messenger at nakakausap rin din. At na ano, friends na rin kami ngayon yes. sa Facebook. At napakaganda ng kaniyang pinadala sa amin. Babasahin ko. Yes. Glenn. Hi Alwyn England, I've been watching your vlog. I find your both I find that you are both good men. Men. <laughs> men. You discuss the news objectively without resorting to cheap tricks like oh. bad badmouthing the actors involved in your scoops. Mm -hmm. A rare good demeanor oh. among showbiz reporters. Aray. Ang gusto niyang malaman, hope you can give me an update on the possible Metro Manila Film Fest entries for this this December at it will be good to at for him ang sila na pong mapanood si Miss Maricel Soriano na makasali sa film. No, may entry, oo. Oh. Diba? Thank you, good luck, and more power. Ayan. Lord, my Lord, maraming Thank maraming salamat sa napakaganda mong comments sa amin. Tungkol sa Metro Manila Film Fest, I think by next week siguro uh -oh. may announcement na this July kung uh -oh. sino yung four finished scripts uh -oh. kasi four finished scripts muna lagi ang ina-announce at kung may entry si Inay Maria malalaman natin yan sa pinakamalapit na panahon mm -hmm. And of course it's always welcome news to have a Maricel Soriano entry for the Metro Manila Film Fest ba? Diba? so manalig tayo, magkapit pc at magdasal na panalo, panalo ang four finished scripts. Because Correct. if we have to reiterate, rewind, ay galing sa four, four first finished script mm -mm. at naging super box office, Correct. Diba? So ibig sabihin, bonggang bongga ang mga sinasabit na finished script sa film fest, lalo na kag 50 th year ng film fest para parating December. At eto na. Ikaw mo ba sa ito, kaibigan Glenn? Ayan, galing kay Lenny Arceo. Ayan, subscriber na ako. Thank you sa pag-subscribe. Good luck sa inyo at sa Barda. Ayan, yeah. syempre, ano, malapit ng July 10 na ang ano, di ba? ang yes. uh, showing ng That Kind of Love ng Barda nila Barbie Portesa at David Licau. Good yeah. luck. And on that note, ito po si Alwin Ignacio, the diva that you love. Kasama ko ang kaibigan Bonggang Bongga, Glenn Bongga. Ito po ang The Kitty Show, Antarian at Talakayan showbiz edition.